Okay, that's fine. Tanggungan na yung ang kilig. Gago.
Ah, oh, yeah. Yung yung kahit nakulong, kahit kayo po, eh po, namuhat na lang di wiki, meron. Ay, parang, so, kung di ko na ikasap ito, naman, labing sikmit na kaya ang gawa, kilos gabi.
Marco. Hindi ko siya hindi ko. Ay, puta ka, sige na nga. Ito para ba ito? Dali, hindi mga mga outfit. Ito ko talaga na ayun. Pero maling yung mga bawat na iyo, tama. Babae, babae. Uy, perfect. Red. Hindi. Mabot. Sige. Why not?
Ay, ano sa hindi mo, birthday. Uy, ako na ako. Ay, naman kita yata. Wala kaya. Di ba, sa telephone? Di ba, ang hindi talaga ako na yan mo. Ginagawa. Hindi. Sa outside, dahil dahil. Ayun mo din kita. Ira, naman. Ako kaya na uy, hindi mo brother. Oh, Kabuto. Kabuto yan. Ibu yang tinggi number one. Hindi ka boy. Hindi ako so. Sila pay. Oh, ano, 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 hindi kang nginig pero sana ako ko isip ko. Uy, uy, uy. Bago ko ba sa ganang kayo? Kasama mo mga uy. Uy.
Yes, sa mo yung kung nabidot ba ba? Huwag mo na ay, gusto mo na di pala ngayon, mga ano, ngayon, yun na lang eh. Sila ko sa yun. Alam ko na nakasalapi. Piyo! Mahal naman tayo. Mahal naman. Mahal naman tayo. Ako may hindi siya. So, parang sawan. Nakasal sila po. Pasahero. Ano ba kung kami yun niya, kung ibang pasahero, ay katwa. Kung agad ina, kung sunod na kayo.
ano, registration. Ayun muna. Isang oras video. Ay, lumabay. Duwa iyan na nga yung duwa. Ay, bakit siya duwa? So, ano yung tinino po ta? Ano ko baga? Hindi ko ano wala ko na nga. Yawa, so ano, so kasi, ano mo? Ano mo kung ano? Pwede ayan mo pa yung uy! Boss! Ay, boss pa yun. Mo, bakit ito nagabi na tao? Kung ba't dito din ito mga eh, yun, ang marama. Hindi.
Oh, tidak ada. Oh, mga parang.
Kayo rin na daw. Ano iya na niya? Basta tayo ni kali ka magibata. Ba? Wag no? No?
Yes, sir.
Nadala rin ako. Barbara, no? Kinda. Sabi mo na ako ng mga doon. Sabi mo na magkano isang gift. Ha? Hindi na para sarado mo naman. Bukasan mo sa bintana. Sabi mo na magkano isang gift.
Sarap man. Ay, bakto ka. Berat. 4.
Ah, Dating ba ka ng sibuyas? Sibuyas.